This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaen. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning! Naimbangal daw bigat kada kayo amin, Apo. Mabig yakabuasan, Pangasinan, Dagupan. Agaw natan na Lunes sa ating tanagagik petsa 17 at bulan na sa Nobyembre taon 2025. Umpapawil at ating tanagagik so programan pitalaran nyo. Yamang ipasabi na saray balita issue tan komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre singaganda tandati at ating tanagagik. Hanggaman nababantayan nyo kami labatla at Facebook at Saren Kaplasan. Pero siyempre manuntumbok latan na ani. Noon nalagay laman so antena may so pakarengal yun si kami at radyo. At nakaulap na nakantay lalamat siyempre at sari kapaborito at sa kabasan na ago na Lunes sari magtarian kapaborito. Amigayo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. 38 days more to go, partner. Antes siya celebraan tayo so Christmas alamat at sayan taon. At kaakibat po niyan, antay lata no Christmas, kaugalian tilaran Pilipino, ya atawir timat at saray Chinese, anto kapaborito aja ya. Yan no abutan tayo tan so balon taon, at man ga wala ramay paputok, ya usaran tayo. Pero lasakbay mo. Sa ikwang kulanti kapaborito ajay ta istoryan dad siyak ta nun simabog man amanaya niyarin mandadrive back pa unlad siyudad na Dagupan Karuman nanto Karuman at aliklik na da kuno ang gadmanad bali na binmalay ang gadmanad bali na bugalyon ar rengal datan so maksil yain sabog
And we Talagang are referring. nangalda. Talagang nangalda. Kasi dakal yan ang comment. Gi, gadya, nangalmi, kuwanda. Kaya rawi, so abatik to. Lanti. At say, kuwanda lanti at atong tanagagik, may sengeg na sa may nanlapuan na sa may makmaksil, ya pasabog karuman, at sa kaya pagawaan na sari paputok. Yaman gagawa secretly at atong tanagagik, agaanta. At barangay, agmat-anta, nasari kapulisan. Say kulay atensyon na say kapulisan tayo kapabrito, Jay, siyempre araramay talagang kabkabat laran barangay, pagawaan nasari paputok. Dinan iratan niya barangay at syudad na Ragupan, Bakayaw Norte, Bakayaw Sur, siyempre kaibalatan so Karanglan, tanan paglian na kapabrito, Jay. Ita na barangay so barangay Karanglan. At sa aming bunag taon mat, walay agawan insidente wala ni disgrasya ra ditan at barangay Maluwag. Nanunutan mo ni man. Yes. At agday nilaloan ta siyempre sa barangay Maluwag. At sa manunan produkto ditan nalilingo at sarame kakanan. Lechon kwantora si kararatan sa produkto da ditan at barangay Maluwag. But surprisingly, agawa man lang ti incident walay si Mabog ni man. Wala ray atigway bilay. Jad saya natan so agawad barangay Tebeng. Say report, unong report at atong tanagagik ni nung nanyura tanay. Tanan na imbalita da siya, tanan, ni man, ditad Bakayaw Surtan kung kuntampol. Tama na balo, Tebeng plante. Tebeng. Ay ako inilaloan mo, ditad Tebeng. Siyempre, ang gapi history da dito ng barangay Tebeng. Say talaga Bakayaw, pagaway paputok. Yes. At ni nanang mute abong atatong tanagagi 2 grados itan. Gapit tsura to. Ni agray. Deral atatong tanagagi. Say amalabat lata walay singa senior citizen adamay. Yes. Adamay or tagadtan anto atatong tanagagi asugatan. Limarara mo nangyutan may manggagawa mismo so medyo grabe. Katuman so samay say report lang tiya pimaway kapaborito RJ at walay atigway bilay. Atigway bilay walay atigway bilay pero ang gapo ni confirmation. Ang gapo ni kasi as of kahapon 5 yung tinakbo sa pagamutan at parang isa yung grabe. Yung iba naman minor lang. Pero update yan. Update. Sikatumay king kasi papoyad social media wala laray inatay babagada duara pero ag ninapamintuan ta we have to officially hear from the authorities sa kapulisan tayo atin talagagik to officially declare walay atigway bilay sa tanyagawan maksil yan sa simabog ditan at barangay Tebeng. Dakla pasabog natin to. Tanay literal ya simabog. Literal ya simabog. Ay bahalo tayo susakay pasabog ng saldi ko. Socialist. Nanang mo lang ti kapaborito AJ may Minjola Bridge. Ate Minjola Bridge sa tatong tanagagi. Very historic itan. Taditan pigaray bilayle atigway ditan at Minjola Bridge. Lapod sana protesta. May Miranda Bridge. Sana may Miranda Bridge. Ay pasabog mo. Yes, sana may Miranda. Ditadan Binjola at tanagagik during the martial law years. The president then was the father of the present administration. Si Katoy Tate ito kapaborito arja gauntan. Yes, but before paano ang tana sa reviewers? Minjola Bridge Ponlad Malacañang. Yes. Kaya makasaysayan. Kaya makasaysayan. Diyan sila dadaan. Yun. Sige, tuloy mo. So unong at sa may kwantay lanti ditan so mabot ya kulay protesta. Singgerla batad Malacañang. Yes, Tapi jarumtan narungal na Malacañang mismo. So sa may uyda. Na sa may liknaan da atatang tanagagik. Kaya ditan sumabot-bot ya lala na sa ray protest. Paman po protesta. Protesters sa atatang tanagagik. At sa may kwantila lanti malapod sa may martial law hanggang sa may panaon ng Cory Aquino
pigarala subilay at tigwayan ditan. At tigway ditan at ating tanagagi. At nangnangan ko karuman, at sa may inga po na sa may 3-day rally na sa INC. Actually, hindi lang INC. Yes, may mga sumali din. May sumali din. Pero nasa sila, hindi sila pinapasok sa grupo ng INC. Oo. Pero meron din silang sariling pagmamatya. Okay. Yung ibang grupo, meron silang mga area din na pinuntahan. Yes, tulad ng mga retired officers, generals ng Armed Forces of the Philippines. Meron din silang sariling rally. At yung sa INC lang. Parang exclusive ito ang kapaborito Ajay. At sa ikwang kulantin, nung kumay kulay Minjola Bridge, atabak. Atabak na sa barbed wire, atabak na sa aramay, pati container ban. So, kayo nayarin baliw dya. Kayo nayarin baliw. Saray, pero ang tam kapaborito Ajay, nakakasyan ko, may estudyante. Pigaran University sikat suwadtan. Okay. Di ba? Nalilingosan beda wadtan. Yes. Di tan irara may prominent in university duaratan ni actually in university wadtan. Pati sikara apektado. Pati Far Eastern University di tan mat banda. So say ko paano tulara kasi nung nurong irama agugaw ni barikada niya maong. Barbed wire overkill. Dad pa ka disir ko, it's overkill. Sikong ko, masyado natatakot sumalakan niya nga mo. Natatakotan damay salita ng saldi ko. Amo kang ko. Dakol so sayang nga singmat ka paborito RJ, babagada, AI lang yan, artificial intelligence. Kasi pati yung ngipin niya, pinagkukumpara, di ba? Yung walay, parang may fill in the blank. Yes. Sekwang kumot. yung isa naman kompleto. Oo. Sekwang kumot. Kung AI lang yan, bakit kayo parang takot na takot? Kasi nanda mo, sa reaction na sarili, naan na sarili ang balik ka paborito RJ. Anong nang dararami barikada and all the preparations for the 3-day rally. Bali-bali sa preparations ng gobyerno, kwandara. Pero no wala sabi ng bagyo. Ang preparations, kwanda. Nung liknaan da sa reto to dit social media kasi kanya-kanyang liknaan. So we respect that. Kasi alam mo kailangan ngayon yung pagpapayag dapat makialam tayo. Dahil ang nakasalalay dito kinabukasan natin at ng ating magiging ng ating mga anak ng next generation, kasi kung hindi ito mapuputol at lalarga ito kapaborito Joseph, ano nang mangyayari? Totoo ka dyan. Ano nang mangyayari? Pero linawin natin na yung laban ng o pagrarally ng Iglesia ni Cristo para sa katiwalian. Di naman sila nagudyok kaya humihiling na bumaba sa pwesto ang nakaupo. Kundi pinapakita nila yung kanilang salubin. Natulad din ng mga sinusulong ng mga nasa good governance, di ba? Dapat may managot. Dapat may managot. Pero itong nangyayari, kapaborito Joseph, parang nanaalutila. Ano ba to? Scripted ulit to? Paano to? Di ba may reaction dito si Mayor Vico Soto? Ito na yun, sabi niya. Yung parang nililito na tayo. Nalilito na tayo. Actually, bakit? Bakit? May kalyado nila yung nagsasalita. Tapos nagbubulgar, tapos silikan lang. Sabi naman ng Malakay. Mapayapa ito. Nila. Nagpaalam kami sa gobyerno. May permit walang kami. katibayan. Dapat umuwi para patunayan. Panumpaan yung masalaysay. Sabi naman ng ibang mapag-obserba, baka yan. Nanglilito lang. So, dapat tayo dito, mapanuri at maging matatag tayo sa ating panawagan na talagang dapat may managot. Actually nga sabi ni may reaction. May reaction diyan si Archbishop Cruz din. Archbishop Cruz, Archbishop Sok Villegas. Napao din ako dahil siyempre matagal na naging arsobispo din yan si Oscar Cruz, di ba? Pero andilad bilay man lang si Archbishop Cruz. Kaya pagka nababanggit mo yung Archbishop, sumusunod yung pangalan niya. Oo nga si Archbishop Sok Villegas. At doon nga sa sinabi ni Archbishop Sok Villegas, meron nga siyang tinuran doon kapaborito Ajay na dapat tayo ay mapanuri, sabi niya.
sa mga ganitong bagay na nangyayari sa atin. In fact, mayroong binasang pastoral letter noong kahapon sa mga simbahan, Kapabrito RJ, na binasa nila yung mensahe mismo ni Archbishop Soc Villegas. So lahat ng simbahan, yung mensahe ni Archbishop, ano siya? Binasa. Naging ano yun, parang isa yung kanilang binasa. Oo. Isa yung naging mensahe Kapabrito RJ doon sa sinabi na ni Archbishop Soc Villegas. Hinahanap ko nga dito, Kapabrito RJ, yung kanyang naging laman ng kanyang mensahe. Buti na lang at ng simbahan talagang nakikialam din, di ba? Dahil siyempre moralidad na yan di ba? Although ang taong bayan na ang involved dito kailangan nating makialam na dito, di ba? Although ganun yun yung mga ibang reaction, may Arumya Liknaan, Kapabrito RJ sa Ikwanda, noong panahon ni dating Ferdinand Marcos Senior, na naging presidente ng Pilipinas din, masyadong maingay yung simbahan. Masyadong maingay yung mga kakamping, sabi nila. Pero bakit ngayon? Parang wala tayong naririnig from their end na parang wala silang reaksyon. Alin? Sino? Ang simbahan? Ang simbahan, ang tinutukoy nila, Kapabrito RJ. Hindi kakamping. Mayroong ang reaction dito, Kapabrito RJ. Sabi niya, babasahin ko lang ang sinabi niya, na patungkol dyan sa parang pananahimik ng mga kakamping at sa tanya issue. Anong reaksyon nila? Kasi kung tatanungin mo dyan, dapat lang na manahimik. Bakit? Para hindi mahaluan ng politika. Kasi pag naluan na ng politika nitong usapin na ito, wala na. Di ba? Magiging parang, di ba, mayroon na ring samburan. Walang patutunguhan. Yun na rin ang gagawin nilang alibay. Na dahil pinupolitika lang. Alam mo, di ba, pagka may mga nauungkat ka na, sasabihin na, politika lang yan, pinupolitika lang. Di ba? Parang ganun. Oo. So, dapat lang siguro na manahimik din. Oo. Kasi sabi nga ng Iglesia ni Cristo dyan, wala naman silang pakialam sa politika. Ang pakialam lang naman nila, kaya sila nagdarally, dahil sa nangyayari na korupsyon. Ito sabi nila, the kakampings took advantage of the BBM Sara divorce, sided with BBM to destroy Sara. Now that the BBM house of cards is falling, ano na? Yun ang tanong. Magiging kalaban na yung isa. Parang ganun. Ano na? Ang tulay na gawa. Ano na mangyayari? Pero ISO issue ni Packard sa ating insertion, Kapabrito RJ. Wala mat. So, antayo, nanduro may reaction si Congressman Chanco, nabota sa Representative Toby Chanco. Sa kimat very vocal, Kapabrito RJ. Sabi niya ngayon. At sa budget, sa kwantunatan. Ako saan tunatan? After that revelation. Ako saan tunatan? Si ako Bicol Representative Elizalde ko of attempting to destabilize the Marcos administration through his allegations of graft-riddled insertions in the 2025 budget and urged the Department of Foreign Affairs to cancel coast passport on national security grounds. Kaya sa ikong ko, kinis nga dumalay tumaman kin. Akong Congressman Toby Chanco. Di mo so sa may palapag tunatan. So parang sina reaction to. At sa ibabagadalantit sa ating insertion. Sa ikwanda, sa ikwanto ng Senador Panfilo Lacson, kung gagalaan na si Presidente, manggawan nakin, di man limas muod na NEP kwanda. Bakit kailangan pa i-insert ni BBM kay Zaldi ang 100 billion pesos na budget, pwede naman niyang idaan sa NEP. Pero sa kwandari reaction dari NEP aron. is National Expenditure Program. Program yata. NEP. Pero sa kwanda balot, dahil
ang rason naman ni Mr. Greco Belhica, kapabrito RJ, dahil kapag insertion ang gagawin ni Saldi, sina Martin at small committee, small committee lang ang kailangang makaalam. Pag dumaan sa NEP, mabubusisi at makikita ito ng buong Kamara at Senado. Kaya doon lang sa may BICAM, ayos na. So parang pinalusot, parang sinuksak, parang anong may tawag ka dyan eh. Kaya nga insertion. Nga, ang sabi ni Senador Bato de la Rosa, kapabrito RJ, why singit. Insertion at Pangasinan. Singit. Bakit kaya singit? Masilig kayo sa singit. Yako. Why make insertions when he can put it in the NEP? The answer is this, kwanto ng Senador Ronald Bato de la Rosa. NEP goes through scrutiny by both houses, pero yung BICAM does not, kwanto. Decisions are made by 4 people under the baton of the President. That is why it is called insertion. They insert during BICAM. Yun ang sinasabi naman. Para ka panipaniwala yung sinabi ni Saldico. Sinabi din naman niya sana kung ilan din yung party niya. Ang sinasabi niya, wala daw siya eh. Tauhan niya yung nag-deliver. At dineliver yung mga party-party nila. Ba't sa kanya wala? Parang unbelievable din, Yun. Narinig mo yun? Yung sinabi niya yun. Parang unbelievable din. Doon ako napanganga Para naman kapanipaniwala, di ba? Tulad ng pagbabudget, tulad ng mga bidding, mayroong sintabos. Correct. Kasi pag inigsakto mo yan, parang hindi ka panipaniwala, di ba? Di ba may point something? Nahalata mo? Di ba? May sintabo pa, di ba? Pero yun naman kasi ni Chapuera yung sarili niya Huwag naman ganun. Pero one thing is very clear, Balat, kapag rito, Argento, one thing is very clear. The Vice President Sara Duterte was telling the truth then nung sinabi niya na iilang tao lang ang humahawak before all of this revelation. Before itong revelation ni Saldico, meron ng pronouncement noon si Vice President Sara Duterte. Naging totoo. Yes. Na iilang tao lang ang humahawak at may kapangyarihan sa budget ng Pilipinas. Ito na nga po yun, sinasabi ni Congressman Saldico. Tingnan nyo? Kaya nga sabi natin, 100 billion pesos. Grabe. Kung kikwentahin mo daw yung 100 billion pesos, marami na sanang tumayong ospital, marami nang nagawang mga tulay, marami nang nagawang mga daan, at marami ng mga pabahay ang naipatayo para sa mga walang bahay. Lalo na ngayon, higit kailangan ng ating mga kababayan. Lalo na sa Pangasinan, yung mga napektuhan ng Bagyong Uwan. Kaya lalong nagingit-ngit yung mga tao dahil, di ba? Yes. Billion of pesos yung nawawala itong mga ganitong pera sana na nagamit, di ba? Para sa ganun ma-anticipate o kaya malabanan man lang. Yung ngit-ngit ng kalikasan, wala. Ilan lang. Ano ba yung brown bag na ba yun? Yung nababanggit. Yung napakahalaga ng brown bag na yan. Brown bag ba yun? Bili nga ako ng bag ko brown. Ay, ano ba yan? Ay, nako. Magpapatuloy po ang lignay balay. Kaya rin inasaran pagkabatan paymano, malalamunin saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, harmonizing hearts,
Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan, ang radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Likna ay bali at ating tanagagik alas 8:04 sa oras sila. Siyempre kalop kantaba yun eh, sari magtriyuran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magtrilingkor, magtriyon ka paborito, Joseph Canilang Bacani. Hello and good morning ni saray dumurungol tayo tagantabay at ating tanagagik kay Sir Maxi Solis. Good morning Sir Maxi, kay Madam Emma Alipio, sa mga single ladies ng Barangay Basing. Good morning Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawat S, Esperanza at si Madam Ja. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Barangay Basing, Binmalay, Pangasinan. At good morning din sa mga hanggang ngayon bumabangon pa rin na aking mga kababayan dyan sa Lingayen, in particular dyan sa may Sitio Playa.
Barangay Pangapisan Norte. Oy, kumusta na sa Lingayen? Oo, yun talagang apektado sila diyan ng bagyong Uwan at maraming nasirang mga appliances dahil lubog yung kanilang bahay sa baha. Alam mo yung Sitio Playa, yung sa Limahong, yung sitio doon, yung sa housing project ng provincial government. Diyan sila nagkaroon ng lote yung mga landless nating kababayan. Panon pa ni former Governor Agbayani nung naipagkaloob yan sa mga landless nating mga kababayan, walang bahay, yung area na yan, napakalawak at yun yung talagang binaha at hanggang leeg ang tubig. So, makikita mo pag pumasyal ka dyan na may mga sa daan, mga sampayan, mga kanilang kagamitan. So, laban lang at tuloy ang buhay. Oo. Di ba may proteksyon ginagawa dyan para maprotektahan sila? Sa Kubaybor. So, naging useless din yun. Pati yung baywalk, di ba? Wala. Talagang wala. Kasi sabi nga naman nila is kalamidad yan at talagang, di ba? Nagbabago ang panahon, climate change. Kaya kahit anong ilagay mo dyan, di mo mapapara yung nature. Nabasa ko nga kapaborito yung post ni Juan dating police officer, kaibigan din natin yan, kapaborito si Colonel Sunny Bersosa, Gondan. Wala may mo yun. Wala may imposto demand niya sa kwanto at sinasabi ko na kasi kwanto ni, di ba? Kayong mga bagong salta sa lugar namin, huwag kayong nagmamagaling. Kwanto, ginastusan ninyo ng daang-daang milyon na pera ng gobyerno pero sa isang iglap, nasira. Yun yung nadaanan mo na parang may inilagay. Na parang malit lang naman pero yun naman for the preparation dahil paluluwangin yung baywalk. Hanggang doon yun. Pero ito natabunan because of that storm surge na sinasabi, di ba? Talagang walang buti may earth dike doon yun yung pumotekta din sa amin Nadadaan mo yung earth dike. Yun. Yung before o after earth dike, yun na yun. Talagang binaha sila. Yan yun, doon yung Sitio Playa. Siguro, we should look in baguhin natin yung engineering. What happened, diba? Baguhin natin yung engineering design. Na may nakita ako somewhere in Thailand, kapaborito iba yung approach naman sila sa erosions na mga ganyan. Sa mga dalampasigan. Meron silang technique na ginawa. So siguro baguhin natin. Baka hindi pwede yung magtatayo lang tayo ng mampanagtilabat lang na pile sheet demand. Kasi Apiklo pati may pile sheet imagine nyo yung lakas ng hampas ng alon na yun. Tapos may kasama pang buhangin. So parang hindi effective yung pile sheet. Pati Sara may siminton ang bulat-bulat din man niya structure. Blessing in disguise nga sabi dahil tungilang. Hindi natuloy yung yung anong tawag doon? Yung seawall. Kasi baka makompormiso yun. Pero with that siguro babago. Tama yung sinabi mo, baka baguhin ulit yung design. Pero naumpisahan na nila, di ba, kapaborito yung sheet pile lang. Yung sheet pile. Tapos meron na yung mga structure doon Yung pira-pirasong kandon. Yung nilagay-lagay lang. Pero hindi pa naman lang nila doon. Temporary. Yun sanang ilalagay. So, sabi ko nga naging controversial yung issue na yan noon before nung election. And the mayor din ng bayan ng Lingayen was Mayor Paul, former Mayor nabanggit mo si Paul Mayor Bandawil. Paul. Ewan ko kung nakarating na sa kanya yung mga komento na dahil yung evacuation center, ba't doon daw ipinatayo sa baywalk? Ano nangyari doon? Wala, siyempre baha din sigurado yung sa baba. So yung mga evacuees nandun sa Narciso ata dahil may yung grandstand. Kaya napansin nila yun. Sabi nung mga komento nung mga taga doon, anong silbi niya? Anong silbi? Kung ba't pero hindi naman apektado ba siya nung kwan? Siyempre, hindi magamit. Dahil siyempre dalap. So what's the use kwan damot?
'Di ba? Kasi doon ipinatayo sa Baywalk. Sa Baywalk. So, development. So, yung parang naintindihan ko rin yung kanilang mga mga komento. Liknaan naman. Kasi o nga naman, sabi ko, but doon ipinatayo sa kung saan i-rescue yung mga tao. 'Di ba? Ay nako. So, ang daming mga parang it's an eye-opener again, Paborito Joseph, na dapat mag-design tayo ng mga, 'di ba? Sa baguhin panahon natin, ngayon, baguhin natin. Yung mga master plans natin, baguhin natin, iangkop natin ang daming reaction, pero ito ngit-ngit ng kalikasan. Siguro it's an parang doon na tayo mag-umpisa ulit. Dahil ang dami talagang mga reaksyon. So pati yung yung pool na ginagawa, ayun, nabaha tuloy, sabi baka nunibor ko kwandara. Kasi doon talaga galing sa dagat Wala kang magagawa, nature nga So yung sinasabi mo, actually, dapat may planning. Dapat. Yung seawall na yan kasi ever since bata pa tayo, Kapaborito RJ, dito na lang sample natin dito sa lungsod ng Dagupan. Ilang beses na tayong gumawa ng seawall din sa may Tondaligan Park. From the time na ang mayor pa is Mayor Opring Manawis. Sa panahon ni Mayor Manawis noon, nagkaroon na rin ng seawall. Pero along the way, nung nagkaroon ng mga bagyo, storm surge, atrak-turak iraraman, agray-guray iraraman niya seawall. At nung nakal man na seawall, another seawall mo simpa alagida, at tubaglalamot. So, from there, dapat ang DPWH natin natuto na sa kung ano dapat ang mga tibay at maayos na seawall na pwede nating gawin. Siplak na dalo yun, siyempre Maxil, di ba? Kuy-kuyon to ni Dalam. Correct. Kung may matibay daw na mga flood control, mga flood control projects, alam mo yung matagal na yan, baka hindi pa ako pinanganak, mayroon na yan panahon pa ng hapon, gera American time. Yun yung dyan sa sa Linggyan, yung sa Tunton, alam mo yun, yung sa bunag ng kampo, ay yung BOQ, yung tanan ng pader sa ilog. Di ba mahabang ilog dyan sa Tunton, yung mga makikita mo yan, yun yung pinaka matibay na hanggang ngayon buhay pa. Yung ba yung tinatawag nilang Limahong Channel? Hindi, yung dyan mismo sa Tunton, Libsong Road, Tunton, papuntang Lingayen. Okay. Hindi mo kasi napapansin, tapat ng Simpel ko. Okay. Alam mo yung Simpel ko Lingayen, may mga bahay dyan. Alam mo yung BOQ. After ng BOQ, yung mismo, may yan, harang. Seawall. Siniminto. Ang tibay nun. Hanggang ngayon nandun pa ang netubag. Ganun dapat. Yun, Anong sistema ginawa nila doon? Pati yung nasa nasa school namin sa Barangay Pangapisan Norte. Yung Pangapisan Elementary School, meron din ding seawall yun. Yung sa ilog, yung protection, slope protection. Ay, ang tibay. Amerikano ang gumawa kasi. Yun ang parang dinig ko. Hanggang ngayon ay buhay pa. So, ibig sabihin, ang sinasabi mo ngayon, Kapaborito RJ, matibay yun dahil ang gumawa mga Amerikano. Yes. At yung mga nasira mga flood control projects natin, unfortunately, kasi ang gumawa mga Pilipino ba yun? Amerikano at ang gumawa nun At that time siguro wala pang corruption. 1946, 50s, mga ganun. Dapat matuto tayo doon sa ganun. Ganun dapat i-adapt natin. Makikita mo yun pagka siguro sa maluliwawan na ng may putok na Simpel ko before. Di ba wala ilog dyan? Di ba? Alam ko na. Yung dike na simintado. Yung tinitirhan pa ng mga squatters. Na yun. Oo nga di ba? Matagal na yun. Oo nga hanggang ngayon natibag ba? Hindi. Sabi ko na sa iyo. Alam ko na. Nakikita ko na yan. So na-picture ko na. Mo na. Yes. Matagal na yun. Tagal na. Bata pa ako, meron na yun. Baka wala pa tayo, meron na yun. Di ba? Di ba? Di ba? May imagine mo? Na-imagine ko. Di ba slope yun? Yun. Na mataas. Hanggang ngayon, hindi pa yun natubag. Ganon sana. Diba? Kasi yung, ito observation lang naman natin. Kasi yung mga ginagawang seawall kasi along the Dalampasigan,
hindi mataas. Mababa lang kapaborito RJ. Sa gabay ito di ba ka, sarasaragya sapaton na daluyon, sarasaragya tabunan na buwer. Ay hahampas ng daluyon. So, pag bumalik yung daluyon kasi, hinihila niya sa dalampasigan, sa dagat, yung mga buhangin. Agauntan kapaborito RJ. Yes. So, sa may pira sa tunatan, may guguyuran to. Guguyuran to. Hinahampas niya tapos guguyuran to. Siyempre unlukak. Singa ka mambabagbag na may kapanak yakaw yan. Yes. Yakay amay itulak mo, guyur mo. Yan. Yes. Yan yung unlukak. Yes. Natuman niya kapoy may structure. May aliwan bagut panak ka. Yes. Yag. May paharap. Yes. Padagod si ka, nabagot mo na. Singa kambyom. Primera, segunda. Primera, segunda. Siyempre, may siplak doon mabiskag. Isang seguyur to lang mabiskag. Correct. Siyempre, yung kapoy, natunyag may structure ng kapoy. Agay-gay. Unangat ngayon, so nagay-gay. So yung sinasabi natin ngayon, mataas po kasi yun. Mataas, tama. Aga-agamot, uno-over may danom, di man may ilog. Di ba? Mawang man na ilog, di ba? Correct. Dukoy. Bakit kaya hindi natin magaya yun? So, na-imagine mo na. Naalala ko lang Diba? Yun yung matagal na matibay nga yung structure na yun. Oo, tibay. Ilang bahan na rin dumaan dyan. Limarag lahat ilugitan, sigurado. Tama. Ilang pero bahan na. matibay pa rin. Matibay na. Bakit hindi natin gawin yun? 1972, dinanas na yun. Pero buhay pa rin. Buhay pa rin. Kita mo yan. Siguro we will learn from that. Yes. Sabi ng uncle ko, parang engineering design kapaborito RJ. Yun, Kaya nga sabi ko, sa DPWH, simulat sa pool, nung nag-project sila ng seawall, laging natitibag. So bakit hindi tayo makapag-adapt ng isang design na talagang hindi magigiba ng pinakamalakas na alon? Alam mo, may nagkomento dyan. Ano bang kulang natin? Pera? Hindi! Marami tayong pera. Bilyon-bilyon na Yun lang. Ang kulang natin, dahil yung pera na dapat sana gagamitin, sisikutan da kunto, substandard, which is correct. No, sa kaukulan mo matat simento. Standard mo te simento to sa randa. Akin na tayo man titimple simento talagang siminton talaga mo. Correct. No, buwar ka mo, wala mo subor kidya. Wala balayang tima. Sa Pilipinas, wadyan namin. Walay buwar tayo, walay dayat tayo, walay bundok tayo, di ba? Correct. Talagang wadyan namin. No, dyan arom ya bansa. Matibay restructure, ipapalagida. Wala nire ang God 100 pigaran floors man. Oo nga. Yung building, di ba? Yung pinakamataas sa Dubai ata, yung pinakamataas. Yun ang pinakamataas. Matibay ang pagkagawa. Same material ang ginamit doon. Di ba? Simento, bakal. Yes, ano diba? pa ba? Wala na di ba? Yun lang bakit? Yun din ang ginagamit natin sa Pilipinas. Bakit naman yung ginagawa natin every now and then kapag may flooding o may mga disasters na tulad nito, nagigiba. Tsaka ito, pansin ko lang, ba't kasi nagmamanufacture pa kayo ng mga substandard? Yan. Diba? Dapat yun ang pinakamatibay. Kumbaga sa balayang may class A, may class B, may class C. Diba? Parehas yung taba, parehas yung kapal, pero yung isa lupok. Ngayon, kung ang susukatin, yung kapal lang, ito nang bibilhin ko. Sabi no. Ganon din sa yung sheet file. Yes. May nakausap akong kontraktor, mayroon din palang pinakamatibay, mayroong hindi matibay. Malumanay din. Parehas ang taba, pero yung ginamit ay Socialist Triangle. Ganun pala yun. Kaya ito kapag kasi hindi mo pag sinabi mong sheet files, hindi pala lahat matibay. Lahat. Kaya may class C, class B. Lahat na ng binibili natin. Di ba? Ay socialist. May standard, may substandard, may kulang sa... Kaya nga may DTI tayo, di ba? To check that all. Yes. Kung at lagyan ng quality control. Yun. Pero ang sabi ng nung mga may alam diyan, ba't kasi hindi na manufacture ng iisa lang? Na talagang pinakamatibay. Para yun na yung bilhin. Kasi doon sila nakakapikit Ang binibili nila pala, parehas yung taba, parehas yung taas. Kung susukatin mo yung taas, ay
talagang sinunod niya yung program works. Okay. Pero yung quality, ayun, doon nagkakatalo. May class A, class B, class C, class D. Meron din palang classification yung seat mayroon files na na yan. Nako. Kaya ang bibilhin nila yung pinakamura. Sukatin mo. Ayos. Inspection. Di sagutin ng DPWH. Ano bang nasa master plan? Yun. Yung ba yung dapat na material na gamitin? Paano pagka nagkausap na? Ikaw ba naman sisitahin mo pa? Yun na nga ang problema natin kapaborito. Jesse, kung may katungtungkulan di. Paano to eh? Kasi kanunutan da. Kung paano kumita. Yun. Kung paano magka-porsyento. Kung Siyempre, paano mapupuno yung kanilang bulsa. Yun ang unang kanilang consideration na iniisip. Hindi na nila iniisip kung magiging matibay ba yung gagawin nating proyekto, makakatulong ba sa taong bayan, hindi ba masasayang ang pera ng taong bayan kapag nagpatayo tayo ng ganitong structure. Hindi ko alam kung yan ay secondary or tertiary na lang sa inyong mga kaisipan kapag gumagawa sila ng master plan kapaborito, RJ. Nakakalungkot lang. Dahil ito, maglalanding na naman ito sa korupsyon. Yun. Diba? Kasi pagka talagang yung mga bansang Singapore, mga bansang Dubai, yung mga talagang umasenso at napakatibay ng kanilang may structure. Yes. Walang korupsyon. Di ba? So diyan mo matatanto. Kaya nga, sabi nga nila noon talagang dapat sana, di ba? Kung magtutrobak tayo, Singapore at Pilipinas, nag-unahan yan para umasenso. Pero napag-iwanan ng Pilipinas. Nako. Dahil, alam mo na, noon pa man daw, kung maricall mo yung sinabi ni the late Senator Miriam Defensor Santiago. Ano sabi niya? Sabi niya, dito sa Senado, dito sa bansa, sana magkaroon pa ako ng isang buhay. Parang alam na niya kasi. That's the time na meron na nababaguhin. Sabi niya, ibubul ka na, babaguhin natin. Parang ganun ang tapang niya noon. Kasi alam na niya noon na meron na siyang parang sakit noon. Yun ang dapat naging presidente, isa sa naging presidente ng Pilipinas. Talagang hindi, ang bilib ako doon, dahil paimbisigan ko yung lahat, pati ako. Imbisigan ang sarili ko. Hindi niya iniitsapwera yung sarili niya. Sayang, Kaso wala na rin kasi si Madam Miriam sa makabilang buhay. Kaya na rin. Kung sa ganitong nangyayari ngayon, pag marirecall mo, di ba, talagang meron silang nakikita, meron silang talagang pinupuntirya na talagang katotohanan na gusto nilang mabago. Diba? Tulad ng sabi mo noon, na ngayon nagkakatutunan. Sabi mo kanina na nasabi na ito noon ni Vice President, diba? Na ilan lang yung nakakaalam. Yes. Ito na. Kumokontrol ng budget ng Pilipinas. Ito na yun. Ay, nako. Madam Dina Ferreira, hello, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Kay Madam Celestina Kalimlim, good morning din po. At siyempre kay Sir Maxi Solis, magandang umaga po sa inyo. Yan, ha? Kahit papaano ay nakaantabay sila lagi sa ating kapaborito, RJ. Wag ko kayong mag-alala at ng ating naman pong ginagawa naman po ng management yung paraan para mapatayo yung ating antena. Napakalakas lang kasi nitong bagyong Siguan ngayon naka-Facebook lang tayo. Ngayon naka-Facebook lang po kami. Pero very soon, pag tumayo na po yung antena. Yes. Maririnig niya rin po ninyo kami sa inyong mga radio. Ayaw nga pala. Lalo na sa mga sasakyan po ninyo. Habang nag-drive, nakikinig kayo sa amin. Mangyayari na rin po yun. Just give us time. Kasi malaki ring damage yung iniwan ng ng bagyong Uwan. Talagang grabe man, mangisiw. Nung gano'n siya kapaborito, binantayan ko yung labi, talagang mangisiw. Ang siyagig matlamay luganan, kargat barko. Barko sa anginan ko. Talaga? Oo. Barko na bung. Thank you, Herbert Insan. Kasi merong bahay doon na gawa ng pinatay yung pinsang kong seaman, ang design barko. Pero doon sa ilalim, parking area. Parking area. Ang ganda. Parang Noah's Ark.
Parang ganon. Kahit na bagyong signal, yun, wala yun. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Pero tulad ng sabi mo, yung may titawag na mga wuswas na mangisiw. Ay buti na lang kamo. At nung kasi ang yung kanilang doon sa bagyo is tatama mga sa atin, 'di ba, lalabas, dadanan tayo mga kabusan, mga palbangon. Pero gabi pa lang wuwuswasan ko na. Buti na lang yung mata niya abuyak. Kaya nga because of Sierra Madre. Thank you. Salamat sa Sierra Madre. Salamat din sa buong may kapal kasi ginawa niya yung Sierra Madre. Without that Sierra Madre, kita mo naman ang galing talaga ng Diyos, Kapabrito Jane. Ginawa niya yung Sierra Madre kapag may nabuong bagyo mula sa Pacific Ocean na usually laging malakas ang nanggagaling dyan na bagyo, tinutunaw ng mga bundok ng Sierra Madre. Pero sana pangalagaan na natin yung mga bundok dahil natin. Parang napasok na ata ng mga nagmimina. Wag naman. Sana wag naman. Para hindi po yan magdulot ng mas malaking trahedya sa taong bayan. Magpapatuloy. Before tayo mag-commercial, salamat muna sa mga namamahala sa atin sa ating bayan, sa ating distrito, dahil tampulan mo't Mike yan, DSWD. Ewan ko kung nakatanggap ka na. After nung bagyo, 1.5 sa inyo, sa amin mayroon na. Ada ka niya yun. 1.5 kada kami. Day pa. Baka coming. Kasi napapalabas ko ni helicopter di man, karo man, Talura, Duara, siguro na nang na-extend na may damage. So, baka ma-action na naman. Lalo na yung mga kababayan natin dyan sa City of Playa. Tignan ko nga sa page namin. Meron na rin. Na-damage. Meron na rin pero hindi pa nakarating sa lugar ninyo. Hindi pa nakarating sa lugar namin. Baka ini-schedule. So, thank you. Thank you sa mga ganyang pag-agad na pagdamay yun sa ating mga kababayan. Speaking of pagdamay, mamaya balikan natin yan. Sa mga opisyal na present during, before, during, and after. Sino kaya mga present na mga opisyal na umantabay sa taong bayan? Yun. Sino kaya? Mabuhay po kayo. Kasi maalala mo, sinabi ni Secretary John B. Rimulya na dahil napabalita na may mga local chief executives na napunta ng ibang bansa. I don't know kung gaano kaimportante yung kanilang biyahe during di kasagsagan ng bagyo. Alam naman nila forecasted na before. Before na 1 week before or 'di ba 1 week before? Meron ng forecast ang Pag-asa na may super typhoon na dadaan sa ating bansa, pero bakit bumiyahe pa sila? Baka kung hindi may iwasan, okay naman. Baka naka-schedule na. So how important yung schedule na yon? Okay lang kung official function, it's a special occasion, may special program sa ibang bansa, Kapabrito that they have to attend. Kasi it concerns their LGU, siguro pwede nating ma-excuse. Pero paano yung mga naggalibanting lang? Ay nako, sila yung dapat na dyan, bigyan ng, diba? May memorandum dyan eh. Oo, tignan nga natin kung natuor na DILG Secretary Rimulya sa kwanto ng presidente, those mga chief executives, LGUs nag-chill. Wala. Galit din siya. Pero tignan natin, baka hanggang galit din lang yan. Ay nako. Magbabalik pang likna ibalik. Kaya rin Nazaren Pakabatan Paimano, malalaprin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:34 oras na natin sa Liknay Balay. Kalop kantabay ni Sari Magtriyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Tansay Magtrilingkor, Magtriyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Unang at sa may tutungtungan taniman kapaborito RJ. At nung nanunutan nyo at ating tanagagik wala man so pasakbay. Ya impaway ng DILG Secretary ni Pakarad Sarami official ya bimiyahi at darumya bansa lulag ya walay bagyo ya dinmalan at bansa tayong Pilipinas the biggest so far tani in terms of may lawak ng kanyang sakop hanggang Visayas po yan, no? Hindi lang buong Luzon. Sinakop pa rin parte ng Visayas. And almost nare-reach na niya ang Mindanao. Ngayon, lately, meron ding sinabi ang ating Pangulo na nag-warning sa mga public officials na nag-chill during the disasters. Pag sinabi mong chill kasi,
may pasyari, relax, chill ka lang, gano'n, di ba? Na may na-stress ka, chill ka lang, relax, kwento. Manso ginawa da. Susungap na kiyan, maong yadagam. Mansusungap yung maong nadagam. Correct. Chill. Chill mo lang tiyatatin tanagagig. At walay abit layat, 24. Uy. 24 local chief executives. Natan, say lignan darito to, doon ba sa 24, may mga galing ng Pangasinan? Kasi binanggit ba? Meron ba? Hindi naman binanggit pa yung mga pangalan, but it's a common knowledge sa mga tao, sa record, Kapabrito RJ, ng DILG. Ng DILG, may record sila. At yung dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, doon sa mga post nila kasi sa social media, may tumayong mga acting. Bakit naging acting mayor yung vice mayor? Simply because the mayor is out of the country. So naging acting yung vice mayor. Buti na lang yung isang mataas na official, hindi na tumuloy. Although may official functions din siya na sanang pupuntahan sa ibang bansa, pero hindi na tumuloy. And good for him. Iyan, official na yan, Kapabrito RJ, kasi hindi na siya tumuloy. Bagkos, kinancel niya yung trouble niya at siya na mismo personally namahala sa preparations, pag-rescue sa mga kababayan po niya na apektado ng bagyong Owan. At pero yung may dalawang local officials na natuloy pumuntang ibang bansa. Yung isa, ang reason niya is because of a family occasion na nakahanda na matagal nang nakaplano. So hindi na pwedeng i-postpone. Pwedeng sabihin natin na siguro pwedeng mapagbigyan. Pero may isa family naman. Okay yan, pamilya eh. Walang problema dyan. Yung isa. Pero may isa naman, kaduda-duda kung ano yung pinuntahan niya doon. Kasi kung, if that is official, kasi kung official yon, ito namang local official na to, mahilig mag-post sa social media. Ay, post ang post. Oo, post dito, post doon, video dito, video doon. Talagang walang mintis yan, Kapabrito RJ. Lahat ng activities ginagawa niya, kahit pipirma lang siya ng papeles, naka-post yan sa kanyang FB page. At sinasabi niya, yun, ginagawa niya yung ginagampanan niya yung kanyang official function. Gantan. So every now and then, naka-post sa social media. At one time, pag pumupunta rin siya sa ibang bansa, naka-post din yan sa social media. Lalo na pagtatanggap siya ng award. Pero this time, yung last na napuntahan niya, wala mang nakapost. Bakit walang nakapost? Sino yan? Saan yan? Kasi mahilig to Kapabrito RJ, na mag-post ng mga pictures niya ng mga videos niya So, ano yung pinuntahan niya doon? Syudad, bayan, ano? Basta LGU. Kasi, di ba? Pero ito naman, kung ang pagpunta sa ibang bansa naka-schedule na, it's about family, wala namang problema dyan. Kasi yung bagyo naman, hindi naman yun alam na darating. Halimbawa, di ba, ikaw, kung mayroon kang family gatherings, di ba, naka-schedule na yan. Pero yung bagyo, darating yan siguro 1 week before, saka mo malalaman. So, naka-schedule na yan. Yung family siguro. It's about family. Walang problema. Yung family siguro, pero excusable pa yan. Pero yung sinasabi mo, pero yung sinasabi na natin galibanting. Isang local chief executive, ay wala. Anong ginawa niya doon? Chill? Galibanting? Pag galibanting, talagang hindi po pwede. Pero pagka family affair, walang problema doon. Kasi nauna pa yung affair kaysa doon sa bagyo. Pero pag gumalibanting pa mismo, na alam na may bagyo, yun ang talagang dapat parusahan. Diba? Kasi kaya yan? Kasi Kapabrito RJ, yung isa nga, official function yung pupuntahan niya, pero kinancel niya yung trip niya. Naniwala ka naman doon. Yun ang sabi niya sa social media niya. Sige. So, kinancel niya. So, nanatili na lang siya sa kanyang lugar at siya na mismo personal na mahala. Kung magagawa ng official na yon,
Itong isa, bakit hindi niya nagawa? 1 week before, alam na natin na may paparating na bagyo. Na paghahandaan na natin because of the equipment na ginagamit natin ng Pag-asa. Gulong mo nga sa akin yan. Matawag imano. Kasi ba't ka maggagalibanting kung alam mong kailangan ka sa lugar mo? Di ba? Oo. 1 week before, alam mo na meron ng parating na bagyo. 1 week before, alam na may bagyo. Di ba? Ba't ka pa maggagalibanting? Yun ang tanong kasi natin. Kasi iba yung galibanting sa official function. Oo. Pero iniulit din natin na pag family affair yan, iba rin yun. Talusable din yun. Well, kung family affairs, siyempre, magpo-post ka pa rin. Pero this time, bakit hindi ka nag-post? Hindi, kung minsan kasi, kung hindi ka magpo-post for your security reason. Ayun, pwede rin. Diba? Pwede rin. So, may, ano yan, kanyang-kanyang intindihan. Pero pagka yung naggalibanting ka na wala kang ginawa doon, kundi maggalibanting, ay ibang issue yun. Pero pagka yung mga talagang dapat mong atindihan, na na-schedule na before bagyo pa, pwede naman yun. Kaya tanong natin walang problema doon. Tanong natin ka, Paborito RJ, sino kaya yung nasa 24? Yun. Tingnan natin dahil meron namang ang DILG naman meron naman silang pagbabasihan. Kung talagang yung pagpunta mo doon is talagang galibanting. Kasi hindi po pwede yan. Public official kayo. At before na magpunta ka ng abroad, marami ka pang i-comply as elected public officials, maging sa barangay. Hihingi ng clearance pa yan. Clearance ka sa kung siyal ka, clearance ka sa mayor. Kung kapitan ka, clearance ka sa mayor. Kung siyal ata sa mayor din. Pagka mayor ka sa gobernador. Ganun yun. At siguro hindi lang 1 week before, kundi a month before. Kasi a-approvean pa yan So, kung baga sa bagyo, yung bagyo naman 1 week before. So, siguro, kung pwedeng i-cancel, pwede i-cancel mo. Pero pagka hindi po pwede, dahil siyempre, naman yan, important, wala namang problema doon. Kasi, ang Secondalante, pwede ba silang kasuhan ng abandonment of post? Yun, pwede. Yung mga galibanting na yan. Wala namang importante, ba't ka pa aalis? Di ba? O kaya yung affair, pwede mo namang i-postpone. I-postpone na lang. Pero kung hindi po pwede, matagal nang nakaset, excusable naman yan. Kasi actually, Paborito RJ, even sa ating revised penal code, mayroon yung tinatawag na dereliction of duty. Mayroon yan. Under Article 208 po yan. Kaya nga sila nagpapaalam para at least safe sila. Yes. Kanya, alam po nila yan. Ang tanong lang natin ngayon, Paborito RJ, natuor kasi. Natuor kasi na sa DILG, so sa may Imbagato, imbestigahan sila. Sa bagay, hindi pa naman guilty, imbestigahan. In their investigation, may lumabas na mali. Ang tanong ulit, pag lumabas bang mali, paano kaalyado nyo yun? Paano kapag kakaalyado nyo yun? Will you protect the same? Problema na nila yun. Diba? Kasi alam mo naman, pag kaya nang pinag-uusapan, there's so many ways to skin a cat, sabi nila. There's so many ways to excuse a person, sabi naman. Yes. So yan na yan, i-intra na yan. By the way, yung binabasa ko kanina dito, habang nag-ano tayo, may nagparating ng impormasyon na malakasan daw ang drop ball dyan sa bayan ng Lingayen. Ilang taon na walang drop ball dyan. Totoo ba to? Sige, alamin natin kay Police, sino yung kaibigan natin? Police Lieutenant Colonel Junmar Gonzales, di ba? Palagi nating na-interview. Yung pinarating yung informasyon dito, tingnan muna natin kung totoo yung sinasabi nyo. Siguro, nabanggit nila yung drop ball kasi kapiestahan na po ng Lingayen at may mga peryahan na po dyan. Ngayon bumalik yung ano dyan sa plaza. Alam mo kung bakit bumalik sa plaza nyo? Kasi may ginagawang activity doon sa grounds mo. Hindi, meron din. Sa Capitol? Meron din. Pero ang daming nawasak doon, pati yung mga... Kasi sabi ko, siguro kasi ongoing yung mga constructions dyan sa Capitol grounds. So walang space for perya. Pero meron din pala.
So, siguro, iba na yung administrasyon, gusto nila yung masayak sakmat sa pista tide linggayan. Pero kung yung sinasabi mo dito sa sumbong mo, drop ball, titignan natin kung mayroon nga. Kasi dati wala na mga peryahan lang kasi bawal ang sugal. Yes. Ayon pa dito sa report na pinarating ka Paborito Joseph, malapit daw sa sa St. Columban College. Alam mo yung sa simbahan? Yes. Pagka yung report na ganito, titingnan natin kung gaano katotoo, ha? Sige. Kaya mo tagaling-gayan tayo, makikita din natin yan. Yan, oo. Manood na lang kayo ng Now Showing a Quiet Place. Saan yun? Ha? Showing ngayon? Oo. Now Showing a quiet Place. A quiet place. Parang ayaw ko dyan. Dahil quiet place, kamo, sementeryo yan. Hindi naman. Hindi naman. Alam mo kung sinong bida? Ito, magaling talaga mga Pinoy. Ito yung mga Pinoy. Ito yung mga bida sa pelikulang A Quiet Place. Risa Ontiveros, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Shel Jukno, Laila de Lima, Lenny Robre. Si Madam Lenny, mayor na po siya ng ibang kanilang lugar. Hindi naman siya nag-iimbestiga. Hindi na siya national officer na senador. Bakit? Di ba yun yung mga in aid of legislation? We will invite you to speak about this. Parang ganon. Yung para makakuha tayo ng mga impormasyon para makagawa tayo ng batas. Parang ganon. Di ba ang tatak ng mga to sa taong bayan is sila yung lumalaban sa katiwalian? Yun nga Di ba? Di ba? Di ba? Bakit ngayon daw? Very quiet po sila. Tahimik na tahimik. Lalong-lalo na si Madam Risa. Why so quiet? Si Bam Aquino. Ang mga yan. Lalo na si Shel Jukno. Di ba? Yun yung mga talagang nagsasalita kung mayroong gustong imbestigahan. Yes. Kaya? Baka sa malayo pang eleksyon. Ano ba yan? Ay, buhay. So, ano yun? Sinabi mo? Quiet place? Parang gano'n. Quiet place. Doon sila. Bagong pelikula yan, ha? Kala ko sementeryo. Hindi. Doon ang quiet. Tapos na yun, yung sementeryo. Yung undas. Ay, after nako. undas, nako. Ay, so, ito pa. Wag kang mag-alala at titignan natin yung sumbong mo, ha? Kasi nga pala, pinapaalala rin po natin, mga kapaborito, diyan po sa Jesus the Nazarene Parish, ongoing na po yung mga novena prayers para sa Solemnity of Christ the King 2025. Ang host barangay po diyan ngayon para sa Christ the King ay ang Barangay Amangkuro, diyan sa Binmalay, Pangasinan. At ongoing yung novena ngayon sa St. Joseph the Worker Chapel. Yan. And then magkakaroon po ng celebration on the last Sunday of November, that is November 30. Nalilingo at ating panagagi. Nabanggit mo yung November 30. Yun yung trillion march ba yun? Oo nga, no? Kasi naumpisa na ng INC today and until 3 days yan. 3 days bukas. yan. Oo. Kasi nag-umpisa na kahapon. So, iba naman yon. Iba naman. Naman yon. Hindi natin alam kung sinong mangunguna naman doon. Siguro sasali na yung mga, yung mga mayor na for good governance, wala silang hindi sila baka sasama na rin sila sa mga ganyan. Di ba sila rin yung yung gustong magkaroon ng patutunguhan yung investigasyon. Di ba? Sila rin yung pumirma nung una na lumabas itong mga anomalyang to. Yes. Di ba? Nagkaroon na sila ng mga press releases na nakikisa sila yan sa layunin ng administrasyon na palabasin ng katotohanan at ikulong yung mga buhaya na dapat ikulong, di ba? Pero yung mga, ito na naman tayo, yung nasasangkot at nagbabanggit na rin. Uy, kabanggit mo yung nasasangkot ka pa, Paborito Jay. Ilan sa mga senador na nasasangkot ngayon sa issue yan? Yung sinasabi ngayon ng ombudsman
ay makakatanggap ng arrest warrant by December 15. Christmas hindi ba next year na lang? By December 15 daw, makakatanggap sila ng warrant of arrest. Ba't pa 15? Dapat 16 yun na para Misa de Gallo na. Di ba? Oo nga, no? Start na yan ng Misa de Gallo eh. Ba't 15 pa? Ma-ultimatum. Ba't pa binibitin-bitin tayo? Tulad ng, mabalik uli ako. Ba't kasi hindi na diretsahin? Yun. Din ni Saldico yung mga sinasabi niya. Ba't may part 1, part 2, part 3 pa? Dapat isa na lang, sabihin na lang. Di ba? Siguro hinihimay-himay din niya. Siguro, kasi mahaba ka siguro yung listahan niya. Nako. So, baka mahaba sa amay tumitawag to yan. Ay, nako. Alam mo, madami maumay sila. Nag-aanalisa dyan. Na tulad ng sabi ni Biko Suto nga, na parang nalilituhin na tayo. Kasi alam mo, kaya hindi ko rin masisisi yung mga nagbibigay ng kanilang liknaan. Dahil paulit-ulit na lang na pag may nagsasalita laban sa isang tao, mataas na opisyal, mamaya may recantation. Alala mo? Recantation. Babawiin. Atras. Tapos sasabihin, kasi may parang ganun. Ay, so dapat sabihin na ang dapat sabihin. Dito, dahil direkta na yung kanyang mga sinasabi against the president. Dahil binabanggit na niya, against the speaker, binabanggit na niya. Ngayon, ang nakakalito, di ba? Bakit siya nagsasalita laban doon sa mga, di ba? Ang dami ng... Kasi ginigipit na raw siya. Iyon, dahil sa kanyang buhay. Yes. Di ba parang gano'n? Delikado na yung kanyang buhay. Yun ang sinasabi din ng mga nauna. Yes. At least, sabi nila, binibigyan niya ng katarungan ng mga Pilipino by speaking kung ano yung alam niya. Alam mo, sa salita na niya yun, ang ginigipit na yung buhay, doon uli pumasok. Yung sabi nga ng kausap ko, kumpare ko, sabi niya is, kung ginigipit ang buhay mo, sabihin mo na sa isang, di ba? Baka mamaya, matigok pa na sa amin gano'n. Ba't kasi may part 1, part 2, part 3? Baka meron siyang, affidavit. Baka may buo na. Yes. Sinumpahang, sasabihin mo na, para hindi na, masabi mo na lahat. Kung sakali mang mangyari sa kanya, meron siyang affidavit na ilalabas. Bakit tugtugan to sa impormasyon? Pero alam mo, may nag-share sa atin, yung, kumbaga paper trail. Ang sabi niya, walang mga diskaya kung walang Saldico. Oo nga naman, diba? Dahil siya naman yung di ba? Yung kausap nila Yes. Tapos ito pa. Ngayon, wala namang Saldico kung walang Martin Romualdez. Yun naman kasi siya yung nag-appoint sa kanya. Dahil, saka, paano mo makukulimbat? Ito yung term di ba? Yes. Ng limbat, korupsyon. Yung isang, yung bungkus ng pera, na, di ba, gagamit ka ng kasangkapan. At ito na yung mga kasangkapan. Di ba? Para mabalik sa'yo. Yes. Di ba? Kasi, kung kukunin mo, walang basihan, di isang bisto ka. Para lang tidyan doon niya. Ang tapang mo naman, ikaw lang. Mo. Di ba? Tapos, siyempre, alam mo na, kung paano palabasin na legal yung paggastos ng pondo ng bayan, dito. Yun yung nangyari. Yes, yun yung, actually, meron ng statement dyan si Diskaya, di ba? Kung alam hindi mo, naman sa ako, lang, meron namang pagbibigyan. Sa totoo lang, nagtataka rin ako kapabrito, Ajay. Bakit puro mga party list yung mga bida? O nga pala. Walang mga may regular. Nagtanong sa akin yan. Walang mga regular members sa House. Ang lakas-lakas ng mga party list. Sabi nga ng kausap ko din Diba bakit kaya? Regular na yung elected, yung regular elected na mga members ng House of Representatives, walang nai-involve. Party list kasi nationwide. Puro party list. Bakit kaya? Bakit kaya party list lahat ang tinarget nilang maging kasangkapan? Kung yun man ang kanilang kapabrito motibo. Ngayon, ito pa. So lahat ng lumalabas may mabubuo kang yung conclusion. Yes. Bakit kaya? Nagtataka talaga ako. Bakit mga party list ang bida sa administrasyong ito? Ngayon, ito pa.
kung walang Martin Romualdez, kung walang Bongbong Marcos din, sabi nila. Gumawa sila ng paper trail. So mula ka sa Diskaya, Saldico. Saldico, Romualdez. Romualdez to BBM. Oh. Kasi kung pagbabasihan mo nga yung mga revelation ni Ko, di ba? Kung totoo yun, siyempre, hindi din magagawa ng isa without the basbas. Yes. Kung iisipin mo talaga, kapaborito RJ, hindi makakakilos yung isa kung walang authorization. Authorization, yung isa. Gauntan, yung mas nakataas sa kanya. In the same manner, yung mas nakakataas din doon sa mataas official na doon, hindi rin niya magagawa yan kung wala rin siyang authorization. So, aakyat tayo ng aakyat, kapaborito RJ eh. Kaya nga nakakalito na dahil yung mataba naman ng utak ng isa na kausap namin. Sabi nila is, yun, sinabi mo, gipit na yung buhay. Baka ganito na. O baka yun din ito yung mga spekulasyon, ito yung kanilang mga liknaan. Na baka, di ba, siyempre, pag nakakawindang-windang na, dito ka na, pag naalis, safe ka, parang gano'n. So, nalilito na ang madlang people dito. Oo. Kaya, aywan ko kung may kahinatnan, pero ang talagang dalangin natin dito, may managot. Yan. At yung managot, yung dapat managot ay yung tunay na managot. Yung tunay na nagkasala. Yes, oo. Ay, agili pulas na oras ka pa, Brito RJ. Alas 8:57 lang. Yan na si manager. Ni Majalay manager. Yan. At, sayang, kapabrito Errol, sayang. May interview sana natin. Na-late si Mayor. Di ba, record na lang. Record na lang. Anyway, so wala na tayong sapat na oras, mga kapabrito. At hanggang bukas muli sa pang-edisyon ng ating Lignay Balik. Siyempre, call-up kantabay ni Sari Magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtariuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side, siyempre, Angapoy Arom, the only one, alun lunag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Yan. At watan mo lang si Engineer Dennis nagsasama-sama na nag-combine power yan, para marinig na tayo sa kanilang mga radio. Sa ngayon Facebook pa rin. Pagka andyan si Engineer Dennis, kayang-kaya niyang buhatin yung isang piraso ng tutulong na rin tayo. Hanggang bukas sa muli, mag-abot ng tornilyo. Yes. Hanggang bukas sa muli, mga kapaborito, dito lamang sa Lignay Balay. Ito po yung mga kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay Magtarlingkor, Joseph Kanilang Bakani. Sige po, bukas, dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang
tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto, paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito.